Hi mga beshi. Hi mga beshi. So ngayon may panibagong video na naman po tayo naggagawin. Ang video na to ay house tour guys. Mga nakikita niya papasukan natin yan mamaya. So umpisa tayo dito sa purple. Oops. So guys, ayan. Yan nga po pala yung pwede ka magtambay or ano dyan. Wala lang yan, design lang. Pwede ka dyan kumain, ganyan. Tapos dito naman, ganun din siya. Ganun din. Part 2 na to guys. Yan, part 2. Tapos, yan, meron tayo dyan mga daanan. Yan, daanan yan. May chicken pa siya guys. Chicken. Yan, so mag-umpisa tayo dito sa kanya. Ayan po si Azil, nagkikita-kita po kami. Tapos yan yung kotse daw niya. Umpisa tayo dito. Yan, makikita niya naman po. Yan. Dito daw po yung library. Ito, nababasa niya naman ata, bedroom area. Ito akin, ito kay Azil, sa akin, red akin, tapos blue kay Sam, purple kay Azil. Yan. May taas pa dito guys. Ayan guys, wala pa siyang design. Doon sa kabila meron na. Sorry guys, inuna ko dito kasi nandito na tayo. Dito naman guys, ito naman, cats room. Cat area po. Cats area. Sorry, nagkamali ako. Yan. Tapos dito, pwede ka kumain-kain, magluto. Yan. Kikita kayo dyan. Tapos dito naman, hugasan ng kamay. Tapos yan, may TV. Yan. Kala nyo, ano lang yan guys. Pero TV yan. So, tapos na tayo dito. Yun lang naman po yung mga gamit niya dito. Wala po siyang iba. Tapos sunod dito tayo sa kabilang bahay. Masyadong, di po naman siya mga tapos-tapos ganyan. Parang iba na tapos na namin. So, yan. Dito tayo nag-umpisa sa baba. Mawak na tayo ng espada kasi may mga zone. Dito yung ready. Akin po to guys. Unahin muna natin dito kay green tea. Oh my gosh, nasarahan ako. Wala pa siyang pusa. Ay, meron na pala siyang pusa. So, ito yung pagkain niya. Yan pa. Ayan, pwede mo siyang ipa-feed. Kung gusto mo siya pakain, yan. Feed. Tapos mag-guard siya. Yan nga guys. Tapos may pusa rin ako. Hindi akin talaga pusa yan. Ito talaga yung kwarto ko. Yan. May nakarang sa pinto. Oops, papasok ka pa. Talaga yung pusa ko guys. Kulay nakikita niyo naman ata kulay white. So kailangan ko ng espada. Matay tayo. Tapos dito ng kay pink tea. Diba magkakapares kami. Ayan guys, ito naman pala, hindi ko po sa inyo nasabi. Chest din siya. Tapos yan, may mga books. Ito naman higaan, pwede ka matulog. Tapos may nag-lift. Ito naman, apple ito.
Tapos yan. Tapos dito naman po, may TV rin siya. Ayan, TV. Ito naman, pwede siyang umupo, ganyan. Parang tambay. Ito guys, ano din pala to? Chess din. Kakaibang chess. Sorry guys, maingay. Tapos yan nga ulit, kitchen, rep. Yan. Part 2 na to guys, ng video na to. Pangalawang sabi ko na ata. Ay, wala pa pala. So guys, may malaking slime or jelly. Slime siya guys. Ito talaga guys, room talaga ko namin to. Ayan, may ilaw, may gaan, may mga books. Ayan. Nagtutok dito guys. Yan, may zombie. Diba kayong mga zombie kayo? Please, ano kayo guys? Ito naman guys, library area. Library lang, nakasulat, walang area. Dinagdagan ko lang. Charot. So, yan. Ito nga pala yung gaan ni Azil. Purple, favorite color niya. Ito naman, kay Sam. Yan, blue, favorite color niya. Ako naman guys, favorite color ko ay red. Pero pwede din naman siyang red, pink, ganyan. Yun yung favorite ko. Ay, binasa. Ito guys, button lang to. Pagbubuks tapos sasara yan. Tanyo guys. Hindi siya nagbukas. May sira. Tatanong ko nga. Diyak lang. Tapos ito guys, labasan ito. Yan. Makikita niyo yung background na puro zombie. Yan. Tapos akit na tayo. Ito na yung the last. Ito ay gaan ko. Gaan ni Sam. Gaan ko. Gaan ni Sam. Gaan ni Azil. Gaan ni Sam. Tapos dito, dito naman, higaan ni Sam. Higaan ko. Higaan ni Azil. Yan. Tapos may pool tayo dito, guys. Sa kabila rin ata may pool. Tignan natin. May pool din sa kabila eh. Oo guys, may pool din. Dito guys, di ko na house tour. Yan, may ano din siya. Ito naman daw, parking. Parking. Yan, may parkingan din siya. Ayun, napunta na natin. Yan, taas na lang guys. Yan. Parking lot daw. Parking lot. So, yan lang naman nakita nyo. So, simple lang naman tong bahay nito. Yan, napakasimple lang niya. Pero mahirap-hirap na rin. So, bye guys. Ito lang naman po yung mapapakita ko sa inyo. So, abangan nyo na lang po yung part 3 ko. Mag-comment lang po kayo sa baba kung ano pong gusto nyo ipagawa sa akin na bahay sa Minecraft or mga video ko. Ganyan. So, comment lang po kayo sa baba. May nag-comment po sa akin, nice house daw po. Pero, baka shoutout ko siya sa next vlog. Bye guys! Bye! Ayun mga kasama ko. Hi guys! Azil! Yan, bye! See you next vlog! Please subscribe, please subscribe, and click the notification bell for more updates sa aking video. Bye! Pakishare na rin tong video na to.